Si Queen. Nakatulog na mahimbing ang baby namin. Kanina, ubo siya ng ubo. Tulog siya ng hapon, ubo siya ng ubo hanggang magising. Thank you, Lord. Hindi na po siya umubo pagkatapos ilagay nung patch. So, mga 10 to 15 minutes yung pag-effect niya kay Hob. Yun ang himbing ng tulog niya. Hindi siya umuubo. Kanina, inuurasan ko. Every 3 minutes yata, umuubo siya. Thank you po. Thank you, Lord. Umuubo siya, pero wala siyang halak. Meron siyang sipon, malinaw. So, ubo lang siya ng ubo, pero wala namang plema. Parang feeling ko makati yung lalamunan niya or possible is hinihika siya. So, ayan, himbing ng tulog niya. Kanina ko pa nilagay yung patch. Magwa 1 hour na. Hindi na siya umuubo. Ang laking bagay. Kasi mula hapon hanggang dinner, ubo siya ng ubo. Mas stop man, 15 minutes, 20 minutes. Pero, mas madalas yung ang interval ay 3 minutes, ganun.